developer si President. And what would be the small companies or even local companies if we will allow this? Yan, issue niyo mo kay kasi issue niya. Love. Patay. Ano yung issue mo? Pagkaon. Anong isa lang rice? Uy! Ay, kaoko! Sige na, labanan na, palabanan. Joke lang. Nagunggan ba yan? Recorded. Our committee, welcome. The problem now in our society is scarcity of rice. So any Compliment. Problems compliment. Oh no. Right. Okay, go ready. from District 1, Bonz. Go na, Bonz. Papugsid ka. Mr. President, according to Article 222, so unong tanan, the scarcity of rice is having some kanang kasikaso na. Never. So guys, this is vlog takeover. We're now taking the vlog of the one and the only Mami ARA Casas. So, as a lactating mother. And so magbabag-grade po tayo ngayon guys while we wait. So we have now an authority to check what's inside Mami Ara's bag guys. Para naman malaman natin on paano si Mami Ara's on the go kapag meron po siya. Ay, bawal yan. Okay, Raul. Para malaman natin guys kung ano yung mga dinadala ni Mami ARA Casas, diba? Kung nag-aana si Mami ARA. O, dyan ka po. Ayan. So first off, meron po tayong luxury bag na from Charles & Keith. So meron po tayong gold. So let's check what's inside guys. So first off, kailangan po ni Mami ARA Casas ng yan. Meron po tayong charger tsaka earpods. Kasi, ay hindi, earphones, di earpods. Kung may mga meeting sa Zoom, ayan, pwede yan. Tapos, meron din po tayong alcohol. Yan. Kailangan po natin. And of course, kailangan din po Mami Aras ng wallet. Hindi po natin buksan. Tsaka medyo tamad si Mami Aras kaya kailangan niya po ng sling sa kanyang sa camera. Of course, meron din po tayong tinatawag mga joint account. Tsaka yung mga cards niya. Social, Kate Spade. Ayan, tsaka meron din po tayong mga papiging. Ay, kung meron po siya nakikitang mga mga bata sa daan, namimigay po siya ng pera, guys. You know? Ay, ang laki! Tsaka meron pang another papiging. Baka naman, ay, this is to Kokoy and Jerome. Thank you. Brazilian wax. Gusto mo? Ay, pwede Brazilian lang. Of course, meron din po siyang Johnson & Johnson. Tsaka meron po siyang mask. Ayan, another... Hindi pa ningon, Meron po yung supply si Mami ARA, guys. Ayan. Tsaka may mga pirma po siyang kontrata gamit po ang East-West na pen. Ayan. So, yan po lamang po ang on-the-go bag ni Mami ARA Casas. Meron pa mga secret dito. Huwag kang ano dyan. Ayan. So, kailangan niya po ng... Ayan, para po to sa tutundan. Yourself.
So yun po ang laman ni Mami Ara Casas. Laman ni Mami Ara Casas. Laman ng bag ni Mami Ara Casas. Salamat po sa pa-bag raid natin dyan. So, may nakikita tayong bag doon na medyo mahal. Ibaba na niya, dapat oh. Hindi, ayun o yun. Yung medyo mahal na bag. Sila, lapitan mo natin yung mahal na bag. Wala kayo makuha ni Ro. Let's check lang what's inside para mas masaya tayo. Medyo mahal po kasi yung bag niya. Medyo... Parang tapos na bayad na po to eh. So check na lang po natin. Yeah, check po natin yung laman ng bag niya. So, ni Ivan Alawi. Ayan. Hindi mo na po ba? So kasi Charan! Sulod ba yun? Ayan, meron siyang konting patch. Ayun lang, Umi. Daming pera. Grabe. Ay, may mga passport. Ayan. Diba? For- Sulod. Tapos may charger. Ay, hindi ka talaga malulungkot kasi Vivo ang charger mo. And of course, may compact. Grabe naman, kumakapit yung scotch tape, guys. baka naman Sansans Cosmetics. Ay, grabe. We should have Jumia. Ay, grabe. Ayan, may sponge for touch. Tsaka may foundation. Ay, grabe, hindi maarte. Foundation lang meron. Walang kulay-kulay. Patagak na ron. Wala nang ibang laman, guys. Hindi ba ka naalala sila? Napaka-safe. Nagadilig ko kung ako ang gidala. Ay. Thank you so much for... Ano kaya tayo si Mua? Ayan, babagay po tayo ng another mahal po na bag, Christian Dior. Ayan. Pwede ba nating i-bag grade ka? Yes! Pwede daw. Ayan. So let's check what's inside, guys. So first off, meron po tayong supply with buhok. Ayan po. Tapos ang mahal na Victoria's Secret. Yan. So kapag hindi nakapag-eyeliner, may shade. Ay, ano pala to? Ay, glad. Ay, social dear din. Tahimik yan naman. And of course, kapag quickie, kailangan may wipes. Ayan. Quicking CR ba? Tapos, ayan. Eh, grabe, madaming laman yung wallet. Grabe yung tawa ni Nini. Tapos may power bank. Ayan. Ang daming wallet. Daming talaga binubuhay. Yes. Tsaka mga bookings niya po, guys. Nandito yung mga content calendar niya. Ayan. Nagapalastong ba? Ang social naman talaga. Ang Daogan na mo. Ayan. Saka meron din siyang fisherman friend. Ang friend ng lahat. Ang susi ng boarding house. Diretso na lagyan mo. Tsaka, grabe pa sinakahulog ka. Tsaka eto, ano ang laman neto? Secret. Ay, papers. Ready, sir. Yan, dami. Ay, dami mo atang alcohol, dai. Paano siya mga... Primer. Laso na. Laso. Hilo mo ganito. Manghilo mo din si Shams. Yan, tapos ito pa. Jingle bell. Kita na design button din. At saka cellphone. Sige ka mo partner meal ko. So, ibalik na po natin, guys. Thank you so much, Shamsi, for allowing me to bag rate your bag. What can you say? Bullshit mo dahil ko. Ang hipos. Ay, wax. Pagalitan tayo, guys. Hipos ko. Is the posting and sharing of information or material intended to
to market, entertain, or educate audiences across all social media platforms. Advancements in digital technology fundamentally change the content creation process. As of today, Mr. President, platform aside from the traditional media that we have. Ito na yung makabago to way to promote Davao. So, thank you to our great content creator. I hope you will continue blogging about the city, the tourism destination. I just want to say thank you to Konsehal Bonz Militar for giving this opportunity to stand here before you. Dagang salamat because you recognize and appreciate the contribution of Davao City content creator. It is with great honor and pleasure to stand here, but allow me to say, deepest gratitude and behold of our Davao City content creators who are here, that we will continue to abide the law. And of course, to continue creating a wonderful creations, not just promoting our unique culture and of course traditions, but of course the humanity that we have here, the people of Davao City. Ako nagpasalamat ko for, tagaan-meeting ngayon din. And to all my fellow content creators, ito lang ang masabi ko. Kung hindi maganda ang content, stop it. Masisira ang buhay nyo. Thank you so much and God bless sa inyo lahat po. Thank you po.